Angelaw Robinson, Delegate of Jalisco. Manat Prantay, ano masaksi ko? Kanam layrige, ay di layrene, kana layre na nata. Namukata ba, ay di lemere, bilkeng kudi napige. Oh, tuloy na layro, ay na layra ba na, nakano ay isinas na ganda ba. Ito putik ko na ba, ay nahita ko na ba, ay nakakisitas ko nung simuli. Ito ba? Pamure! Mama,